Mga congressman na mahilig sa kickback, mga kontraktor na substandardang materyales, mga tao sa DPWH na mukhang pera. Nasaan ang puso nyo? Saan ang konsensya? Ano kaya ang pakiramdam habang kayo'y nakahiga sa yaman? Kami nagsisiksikan, kami nilulunod sa baha ng inyong kasalanan. Kami nagbabayad ng buwis, pinaghirapan, dugot, pawis. Ngunit bakit ninanakaw lang? Mahiya naman kayo! Mahiya naman kayo! Ano kayang pakiramdam ng kontraktor na nakaupo sa mamahaling kotse, habang ang mga bata lumulusong sa baha para lang makapasok sa eskwela? Ano kayang pakiramdam habang stay kang nasa hapag, samantalang kami gutom, ang pagkain ay lumulutang sa baha? Kami nagbabayad ng buwis, pinaghirapan, dugot, pawis. Ngunit bakit ninanakaw lang? Mahiya naman kayo! Mahiya naman kayo! Luxury bag sa kamay ng inyong asawa, habang kami may baldit tabo sa baha. Doktor on call sa bawat sakit, habang Pilipino'y nilalamon ng leptospirosis. Ano kaya ang pakiramdam? Ano kaya ang pakiramdam? Kayong nasa trono, kami nasa putikan. Kami nagbabayad ng buwis, pinaghirapan, dugot, pawis. Ngunit bakit ninanakaw lang? Mahiya naman kayo! Mahiya naman kayo! Mga congressman, kontraktor, mga taong walang konsensya, habang kami lumulubog sa baha, kayo'y nalulunod sa pera.
Hustisiya'y para sa mayaman, mahirap laging talunan. Matagal nang tiniis, pero oras nyo nang bayaran. Huwag sanang hintayin, kamatayan ang hatol sa'yo ni Juan. Ito ang kwento ng bawat Pilipinong naiwan ang tinig ng mahihirap. Ang laban ni Juan habang sila'y nakaupo sa kanilang upuan. Mga tao'y nagdurusa at nakabaon sa utang. Tayo'y magsama-sama, tumayo at lumaban. Nilaban ng hustisya para sa kinabukasan. At ito ang inyong tandaan. At huwag niyong kalimutan, huwag niyong galitin si Juan. Sa kanto naglalako, piso-piso lang ang kita. Habang ang mga buhaya, milyon-milyon ang binulsa. Pag mahirap ang nagkasala, kulong agad sa selda. Wala na bang pag-asa? Nasaan ang hustisya? Mga bata walang gatas, tinitiis ulam na asin. Pero ang mga anak nila sa ibang bansa nagsha-shopping. Bakit ganito ang mundo? Bakit laging dihado? Si Juan ang lumikha, pero si Juan din ang ginago. Bakit ba kasi hindi kayo makontento? Pagod ng ordinaryong tao ang puhunan ng yaman nyo. Bawat luha ng ina, bawat gutom na bata, katarungan ng sigaw, buksan ng pinto ng hustisya. Flood control sa sapa, inanod na ng baha. Kawawa ang mamamayan sa bulok ninyong sistema. Nalubog kayo sa buwis ng mamamayan, pero si Juan lubog na sa baha, baon pa sa utang. Mga kontraktor ng kalsada, puro palpak ang gawa. Bilyones ang kinita, lubak-lubak pa rin ang daan ng masa. Mga kasabot na opisyal para mga hari sa palasyo. Habang si Juan ay nagugutom, nila mo ng dilim sa kanto. Kayo'y tunay na salot, magnanakaw, mapagsamantala. Magnanakaw sa kongreso, sa proyekto, sa bawat firma. Huwag kayong kampante sa inyong karangyaan. Baka magalit na si Juan at tulan kayo ng kamatayan. Huwag mong galitin si Juan, baka magising sa laban. Hustisya'y para sa mayaman, mahirap laging talunan. Matagal nang tiniis, pero oras nyo nang bayaran. Huwag sanang hintayin, kamatayan ang hatol sa'yo ni Juan. Kung walang magnanakaw sa kaban ng ating bayan, eskwela'y puno ng libro, guro'y may dangal, magsasakay may patubig, ani sa gana, manggagaway may sahod na sapat sa pamilya. Kalsada'y maayos, ospital ay kumpleto, batay nag-aaral, hindi nagugutom sa kanto. Sa halip ng bulsay, sariling inambag, yaman ng bansay, sa tao na ilatag. Kung wala sanang korupsyon at gobyerno ay tapat, serbisyo'y mabilis, bawat tao'y may sapat, kabataan may pag-asa, pangarap ay abot.